Okay, magandang gabi po mga katipon sa Pilipinas. Ito po ang Ating Katipunan. Muling sumasa inyo, mga tagapakinig, upang magbigay ng mga halagang impormasyon, magbigay liwanag at higit sa lahat, maging makinig sa inyong mga daing at puro-puro hinggil sa mga problemang patuloy na nagpapahirap sa ating kalagayan at kabuhayan. Sa susunod na 2 oras, sisikapin po namin paliwanag ang iba't ibang bahagi ng ekonomiya at mga mabibigat na local and international issues na may malalaking epekto sa ating buhay at kinabukasan. Ito po ang inyong lingkod na si Itos Valdes, ang ngalan ng aking tatay na si Chairman Butch Valdes. At kasama po natin si Cathy, Cruz at si Ver at iba pang mga katipon mula sa Save the Nation Movement, Philippine LaRouche Society at sa Partido Politikal na Katipunan ng Demokratikong Pilipino o KDP. Kami nag-aanyaya sa inyo na makibahagi sa ating talakayan, pagsusuri ng mga kasalukuyang problema at paghahanap ng kaukulang solusyon. Magandang gabi po sa lahat ng mga masugid na taga-panood sa pamamagitan po ng ating social media at nakikinig sa RMN DZXL 558 kHz. Magandang gabi, Itos, at syempre sa lahat po ng mga kababayan natin sa iba't ibang panig po ng mundo, hindi lang po dito sa Pilipinas, sa pamamagitan po ng ating mga social media pages. At syempre, ang mga kasama natin, ang mga suki natin dito sa Zoom. Magandang araw po. Ito po ang inyong lingkod, Cathy Cruz, na makakasama po ninyo sa loob po ng 2 oras. Of course, hopefully, makakasama natin ang tunay na bida ng palatuntunang ito. Walang iba kundi si Professor Butch Valdes. Itos? Yes, Cathy, sana nga maka-join si Chairman, makisama siya sa talakayan. Yesterday, maganda po yung show niya with Crossfire sama si Rita Gadi at si Adok Pagdinawan, no? And they tackled the issue of in the wake of the visit of Kamala Harris, ang sinasabing Vice President ng US, dito sa Pilipinas, no? And syempre, marami pang issue ang nanganak diyan because of her visit and what was the purpose of her visit here. So hopefully tonight we can discuss this with our friends and people who want to comment on this, of course, and our friends on Facebook and live on YouTube. Comment lang po kayo or send Cathy a message para mabasa yung mga komento nyo on air, no? But tonight we will discuss again the ongoing effects of what was the recent meetings dito sa Southeast Asia in the context of the current global climate. Not weather, but climate, political and economic climate. And hopefully we will get some reactions on this, and hopefully we'll be able to enlighten everybody as to the real intentions, what we see as the real intentions na ginagawa itong mga political meetings na ito. So Cathy, you want to say hi to everybody first? You want to name our guests dito sa ating Zoom? Okay, i-acknowledge ko lang yung ating mga kasama dito sa Zoom. Of course, si Giancarlo EY and Johnny Ventosa. At syempre, kasama pa rin natin si Police Senior Master Sergeant Virgilio Villanueva. Magandang gabi po sa inyo at maraming salamat po. At syempre sa lahat po ng mga nakatunghay, mga nanonood sa pamagitan ng ating social media. Yon, pwede rin po kayong lumahok dito dahil nakapost naman po ang ating pong Zoom link
At mas maganda na kayo ay ika nga natin makilahok dito sa ating talakayan via Zoom, no? Iba pa rin yung nakikita at naririnig po kayo ng ating mga kababayan sa iba't ibang panig pa rin ng mundo. Okay? Raitos? Yes, Cathy. Sige. So I'd like to start. Nakita mo natin last several days dumating at umalis na tong si Vice President Kamala. And what was startling was that her going to Palawan. Now, bakit sa Palawan? Kasi may base militar dyan sa Palawan na kasama tong kasama po sa EDCA agreement. Okay? The Enhanced Defense Cooperation Agreement between the US and the Philippines. Now, I want to give a background on what is the EDCA first and what is supposed to be, at least on the surface, what it is. So I'm just going to pull up a simple definition, no? Simple Wikipedia page, which everybody can access. Pero sabihin na natin ito. Itong Enhanced Defense Cooperation Agreement is an agreement between the United States and the Philippines intended to bolster U.S.-Philippine alliance. The agreement allows the United States to rotate troops into the Philippines for extended stays and allows the United States to build and operate facilities on Philippine bases for both American and Philippine forces. The U.S., however, is not allowed to establish any permanent military base. Okay? It also gives Philippine personnel access to American ships and planes. Okay? The EDCA is a supplemental agreement to the Visiting Forces Agreement. This agreement was signed by the Philippine Defense Secretary Walter Gazmin, and then U.S. Ambassador to the Philippines, Philip Goldberg, in 2014, preceding a visit by U.S. President Barack Obama that same day. Okay? Now, on 2016, the Philippine Supreme Court upheld the agreement's constitutionality in a 10-4 vote. Sabi ng Supreme Court in 2016, the agreement is constitutional. Okay? And it is a landmark agreement kasi our own Philippine court said constitutional naman to kasi hindi naman yung agreement daw does not break our constitution. Okay? According to Goldberg, yung ambassador dati, the goal of EDCA is to promote peace and security in the region while outlining defense cooperation measures. The agreement also allows for the United States to respond more quickly to disasters, environmental and humanitarian disasters in the region. Okay, so the other quote that I want to look at here, part of the agreement, okay, is this. This agreement allows for U.S. forces and contractors. Ano ba yung contractors? Yung mga mercenaries. Yung mga hindi US military pero hired by US military or US armed forces. You're not a strictly a member of the US military or armed forces, but you are hired by them. You're a contractor. Iba-iba tong level ng contractor. There is building contractors, there is service contractors, there is from different countries. But there are also those that are in between, not necessarily hindi po fully military, but hindi rin fully civilian. Okay?
Yung mga contractor na ko, nakikita natin sa mga sine, mga movie, yung mga mercenaries, yung hired killers, yung mga ganun. Pwede rin sila doon. They can operate out of, quote, agreed locations between the US and the Philippines, which are agreed locations which are defined as facilities and areas that are provided by the government of the Philippines through the AFP and the United States and others as mutually agreed. This agreement, the EDCA, hands over all operational controls of these, quote, agreed locations to the United States and allows U.S. forces to pre-position and store defense material, equipment, and supplies. However, the agreement makes clear that this material cannot include nuclear weapons. Alam mo, sa Constitution po natin, hindi po pwedeng maglagay ng nuclear weapons dito sa bansa. Any part of the Philippines. That's in our Constitution. So this agreement states, at least on the surface, na hindi po allowed yung nuclear weapons. Pero lahat ng iba allowed. Okay? The EDCA is effective for an initial period of 10 years and will continue in force automatically unless terminated by either party by giving 1 year's written notice through diplomatic channels of its intention to terminate. So either the Philippines or the US can terminate this anytime. Pero may grace period ng 1 year daw. Okay? The Philippines still owns those locations, yung agreed locations. Kahit lagyan ng US and building temporary bases, Philippines still owns those locations. Okay? The US is not allowed to establish any permanent military base. Okay? And at its termination, must hand over any and all facilities in the, quote, agreed locations to the Philippine government upon termination of agreement. Okay? All right. So, ano yung agreed locations po natin dito sa EDCA? In April 2015, the United States asked for access to 8 bases in the Philippines, including Subic Bay, Clark Air Base, and bases in Cebu, Luzon, and Palawan. On March 19, 2016, 1 year after, the Philippines and the United States agreed on 5 locations of military bases for American troops under EDCA. This is Bautista Air Base in Palawan, Basa Air Base in Pampanga, Fort Magsaysay in Nueva Ecija, Lumbia Airport in Cagayan de Oro, and Ebuen Air Base in Mactan, Cebu. Okay? In 2017, sabi po ni President Duterte na baka tanggalin niya itong EDCA. He will terminate EDCA because, sabi niya, may narinig daw siya that yung mga American military, American forces, and contractors were building permanent armed depots that might include nuclear weapons, which is a violation of the agreement and of the Philippine Constitution. Siyempre, yung US ambassador, sabi niya hindi naman daw. Chismis lang daw yon. Okay? In 2019, this is in 2017. 2019, the Philippines completed its first major project. US and the Philippines completed its first major project under EDCA in Basa Airfield in Pampanga. Okay. The US and the Philippines are also currently working on other projects. Hindi po nakalagay kung ano yung mga projects nila. Dito sa Wikipedia, baka we can find out, no? In 4 other locations
Nueva Ecija, Cagayan de Oro, Puerto Princesa, Palawan, and Cebu. In 2021, sabi po ni Harry Roque, presidential spokesman at the time, Duterte had linked the fate of Philippines and U.S. Visiting Forces Agreement and said regarding EDCA, I think the president wants this to stop. Gusto niyang itanggalin na tong EDCA, titigil na to kasi hindi na daw maganda. This is 2021. In 2022, under current President Bongbong Marcos, the Department of National Defense announced they will speed up implementation of this agreement, allowing the assignment of U.S. troops to the country for extended periods and developing new projects at existing and new EDCA locations. So that is a brief summary of what it is. This is just in Wikipedia, no? This can easily be verified naman. But the key there is that the Philippines is allowing the United States to build facilities within our bases, inside Philippine territory, and inside and not necessarily public yung kanilang mga proyekto. Okay, so this is ongoing now. Like sabi nga ni dating President Duterte, may suspicion siya dahil may information siya na nakuha na despite the agreement that the American military and their contractors are already building permanent structures. Now, nakakatuwa po na ang presidente po natin is relying on information told to him parang chismis, but di na lang nila i-check. Aren't we supposed to be able to go inside and check what the hell are they building in those structures? If kung allowed po dyan sa if we follow the agreement, right? Pero obviously, hindi nila papakita yan sa atin. Okay. So this is what's happening. Kaya pumunta si Kamala dyan sa Palawan. Presuming Bautista Air Base dyan sa Palawan, doon siya bumisita at doon siya nakihalubilo sa mga mangingisda natin. Baka bumili pa ng isda yun. But that is what she was there for. And we presume that she is going to push. Itutulak po niya ang pag-implement na mabilisan itong mga proyekto, quote-unquote proyekto, dito sa mga bases natin. Okay. Now, it goes without saying po na napakadelikado itong, kumbaga, ginagawa na tayo, sabi nga ni Chairman, isang malaking U.S. military base here in the Philippines. Now, are there other U.S. military installations and similar agreements around Southeast Asia? Maybe. Maybe. If maalala po natin in 2015, I think, or 2014, U.S. President Obama, nagsabi siya na they will implement what they call a pivot to Asia. Meaning, 3/4 of their military will be stationed in and around this Asian region. That includes their submarines, their aircraft carriers, their destroyers, everything. And this is part of that pivot. Pivot meaning they will be concentrated here on Asia. Obviously, during that time, itong si Obama tsaka si Hillary gusto they were provoking China and Russia into a conflict. Lahat po ng problema ng US sinasabi nila dahil kay Russia.
Okay, so this is the graphic that they're sharing. This is the pivot to Asia. Okay, so you can see where the Philippines is, right smack there in the middle, near China po. So kung gawin tayong isang malaking military base where presumably, theoretically teorya lang naman to di ba? Tignan natin. If they put nuclear weapons in those bases, as for now, according to EDCA, 5 military installations. Gusto pa nila lakihan. Sabi nga nila gusto nila 8 eh. Pero yung agreement, 5 lang muna. Okay? If each of those places have nuclear missiles, and alam po ng China na ang US ay nagpapanggap against it. Kung ikaw po yung China, hindi mo hihintayin ni bomba ka. Gagalaw ka rin. And therefore, the presence of China in increasing numbers in the South West Philippine Sea or South China Sea, however you want to call it. Because they have to be there knowing that another nation, the United States, and its military component, submarines, etc., are around the region, just in their doorstep. Okay, siyempre gagalaw rin yan. And hence, this is what's happening. Kaya nagkaka-conflict. It's going to be a cause of conflict between the leaders, Xi Jinping and Bongbong, right now. Although Bongbong has said, President BBM has always said, no, we will cooperate with China and all. With all of these things happening, yung mga gustong magkagera, yung mga tinatawag natin na war hawks, mga tinatawag natin na yung gutom sa gera, on all sides, in China, in the US, and the Philippines, na gusto magkagera lahat, gagawa sila ng tinatawag na provocations. And then the presidents, the leaders are forced to react. This is what's happening here. So the tension is high. Lalo na ngayon, Russia and China are already moving towards creating a new world financial system. That's very important. You cannot discuss political events without looking at what is happening with the world financial system. Maalala po natin just how many months ago that Russia, when they did their special military operation in Ukraine, ang Western banking system, they tried to prevent Russia from trading by cutting off their facility to buy dollars and to export oil. Ang ginawa ng Russia, kinausap niya yung China at kinausap yung Saudi Arabia. So tatlo sila, gumagawa na lang ng sarili nilang business. Kaming tayo, silang tatlo na nag-uusap. Alright? And soon, there will be more countries joining that system. Kasi po, yung Western, post-Bretton Woods, Western banking system is essentially bankrupt. So ang labanan ngayon, alam po ng mga US yan, alam ng Britain yan, alam ng Germany, alam ng all of the G7 countries know this. So ang gusto ng iba, gerahin na lang, gerahin yung China and Russia before their Western banking system falls. Maalala po natin yung tinatawag na cryptocurrency. Lumalabas parang nagma-money launder po sila. Right? Yung recent bagsak ng isang cryptocurrency, yung cryptocurrency, parang Bitcoin. Okay?
yung isang exchange, nakita ng mga kongresista at nakita ng mga senador dyan sa US na ang ginawa nila ganito, bumagsak siya, nawala yung 15 billion, 20 billion dollars from of value. Ang lumalabas pala, ginawa ni Joe Biden, President Joe Biden, nagpadala siya ng US aid dyan sa Ukraine. Sabi niya, bigyan natin ng 15 billion yung Ukraine para lumaban sa Russia. Aid daw, cash. Ang ginawa naman ni Ukraine, bumili ng crypto. Tapos, yung cryptocurrency, yung parang Bitcoin, ang ginawa ng may-ari ng FTX exchange, yung company, binalik naman sa Democratic Party, yung partido ni Joe Biden. So parang nag-launder sila ng pera. At na-booking na to, lumabas na to, at hindi na nila matago-tago to. Malaking issue po yan. So all of these things are happening right now in the midst of this. You have President Biden going to Southeast Asia. You have the World Economic Forum. Head Klaus Schwab talking with leaders in Asia, telling them ito yung gusto natin gawin, ito yung Great Reset, susunod ba kayo sa amin o hindi? So there is a war being fought na hindi po natin nakikita, pero nararamdaman natin, di lang natin alam kung bakit. Okay? But there is a war being fought right now. In and around in all countries now, and it's a race to, ang lumalabas pa niyan, it's a race to control the key important assets like food, utilities, oil, before bumagsak ang Western banking system. This is what's happening in the world. Kaya yung mga political analysts na who are there in different channels talking about this issue and that issue, kung hindi po nila i-mention na ang Russia and China, Saudi Arabia, soon to be joined by India, Brazil, and other countries, are forming their own financial system. And that is the one causing this whole the different flashpoints or tension around the world. This is the real issue right now. Kung hindi nila pag-usapan yan, then hindi sila talagang analyst. Pakit-pakit lang sila. So, Kat, you have a question? Isip to. Kasi kung ganito yung base dun sa mga sinabi mo, parang ang feeling ko para bang pinaubaya na lang tayo sa Amerika ng kalagayan ng ating bansa at buhay nating lahat, hindi lang mga kababayan natin. Kasi kung ang nangyayari ay parang para bang pumapasok na sila sa teritoryo natin at tila pinababayaan natin na parang wala na tayong control sa sarili nating bansa. Parang kunwari tumutulong sila, yun ang pinapalabas nila during calamity raw, tumutulong. Pero yung pagtulong nila, may mas malalim, mas mabigat yung kapalit. Alam mo yun, Sir Itos? Kaya ang tanong ko dito, ang Amerika ba, meron din ba siyang kalintulad na EDCA sa iba't ibang bansa o tayo lang ang may ganon? At sino ba nagtulak nito? Bakit ba tayo pumasok sa ganito at pinayagan ng ating mga leaders itong pagpasok natin sa EDCA? Sir Itos? Yeah, so well, nandito nagpakita to si Chairman. Like to welcome my father, the chairman of Katipunan ng Demokratikong Pilipino. Nandito siya. Baka he wants to answer your question more in detail, Cathy. Chairman, would you want to take this?
Ang tunay na bida. Prof. Butch. Yan. Naka-mute siya. Ina-unmute ko na siya. Yan. Yun. Good evening. Pasensya na po kayo at medyo nahuli tayo. No? At nakikinig lang ako dito sa brief ni Itos at ako siyempre sumasang-ayon ako dito sa lahat ng kanyang punto de vista. No? Pero sa katanungan mo, Cathy, meron bang ibang bansang ganito? Napakahirap maganap ng mga katangahan ng ganito. No? Napakahirap makahanap ng mga leaders ng kanilang mga bansa na harap-harapan lalabag sa kanilang sariling saligang batas. No? Yung mga kunwari, Duterte suspects that there are nuclear weapons set up in the EDCA. Kalokohan yan eh. Alam niya meron. No? Anong suspect? At isa pa, yung pinayagan nilang American installations inside Philippine military camps. And yet, no Filipino soldier, general, or president can inspect what is inside those installations. No? Is an affront to our sovereignty, no? Much less our constitution. No? All they have to do is know there are no nuclear missiles there, and that is it. There is no way of checking or investigating. And our president allows this. Before you even call the Americans enemy number one, our leaders themselves are committing treason to the Filipino people by allowing this abomination of an agreement which is called EDCA. It is bad enough that we have a mutual defense treaty that is one-sided and ambiguous. At basically, ang nakalagay doon, pag meron tayong territorial disputes tungkol sa pag-aangkin kung ano ang atin, ano ang sa iba, hindi sila sasali dyan at hindi sila maninindigan para sa ating interest dyan. Ang mutual defense treaty, sabi nila, kung aatakihin na lang ang Pilipinas, ang sabi nila, nakahanda silang matake dito sa maatake sa atin, after their Congress had approved it. Binobomba tayo ng gusto-gusto, pupunta pa sila sa Kongreso nila, pwede na ba kaming makipaggera para matulungan ng Amerika? Yan ang mutual defense treaty natin. Ang hindi ko malaman, napakatanga pala ng mga Filipino leaders natin. I don't know. It was only the President Marcos, the old one, that had challenged this mutual defense treaty in a speech that he had made in the United States itself. That he says this is one-sided. It does not favor the Filipino people at all. And yet, all subsequent presidents, I'm sorry to say, including the present one, who happens to be his son,
are ready to spread their legs for the American rapists. This is very sad. And, parang bakit ba tayo pumapayag dito sa lokohan na ito? Nung pumayag ang Pilipinas dito sa EDCA at meron habla dito sa agreement na ito na labag sa ating saligang batas, ang Korte Suprema natin na pinamumunuan dati ni Chief Justice Sereno, alam natin na atsay lang yan ni Noynoy Aquino Dahil tinanggal nila si Corona, dahil alam nila si Corona, ipagtatanggol ang ating saligang batas So ang linagay nila, itong kanilang bayaran, para sabihin na sang-ayon sa ating saligang batas, yung EDCA agreement na yan. So linagay natin sa napakalaking peligro ang 100 milyon na Pilipino. Yan ang ginawa po natin. At sa kanilang siguro paningin, hindi magkakaroon ng gera dahil sira lang ang ulo ng mga mag-uumpisa ng nuclear war. Tunay yan. Totoo yan, sirang ulo talaga. Pero meron mga ganyan. Ang kala nila, titignan nyo, ang patakaran or policy ng US Armed Forces is called the First Strike Doctrine. First strike doctrine is like preemptive strike. Pag ang tingin nila, yung isang bansa ay may masamang intensyon na laban sa Amerika. Ang sinasabi ng Amerika, hindi na kami maghihintay. Karapatan namin unahan at bombahin yung aming perceived na kalaban. Sa aming pag-iisip, ito ang masamang intensyon nito, bombahin kami, uunahan na namin. Preemptive strike, first strike doctrine. At tingin nila, pag nabuhusan nila ng nuclear bomb yung mga yan, malulumpo na at hindi na magkakaroon ng retaliation. Kala nyo ba matatalino yung Amerikano, no? Kala nila tanga lahat ng kalaban nila. Ang China, ngayon pa lang, nakatutok na din yung kanilang mga missile sa lahat ng base militar nila at mismong sa mainland USA. Sigurado, pag naumpisahan ito ng Amerika, magkakaubusan ang sangkatauhan. At tayo, isang base militar ng Amerika dahil sa katangahan ng ating mga leader, mauubos tayo. Kasi itong mga leader natin, hindi lang tanga,
mga duwag at hindi maninindigan sa soberenya ng ating bansa. Nakakalungkot at tuwing pag-iisipan natin, parang wala nang solusyon dahil wala tayong kakayanan. Kung ang kailangan natin leader na maninindigan para sa soberenya ng bayan at wala tayo nun, parang it is hopeless. Ako, I'm not losing hope because hope springs eternal. Na meron pa rin mangyayari na siguro ang ating presidente tatamaan ng kidlat at magigising siya. Nababalik pa rin niya lahat itong paglalaro ng ating at pagtataya ng buhay ng mga mamamayang Pilipino. Maski na yung kanyang buhay ay itataya niya para sa kapakanan ng ating bansa. Pag leader ka, yan ang kinakailangan mong gawin. Kung hindi ka leader, lalaro kang parang duwag. Magsisinungaling ka sa mga kausap mo, magsisinungaling ka sa Amerika, magsisinungaling ka sa China. Ang pinakamalaki mo pang pinagsisinungalingan, ang mga mamamayang Pilipino. Yan ang laro ng duwag. At ang kala niya, nakakalusot siya. Yan ang nakakalungkot. Palagay ko, walang ibang bansa na kasing tanga natin na meron mga leader na itataya yung kanilang soberenya at papayag silang maging military base yung kanilang bansa, maski na magiging target sa isang nuclear conflict. Yung mga iba, pinipilit. Tayo, ewan ko kung nagpapapilit. But we still have time to say no. We still have time to abrogate. Di ba may 10 years agreement ng EDCA? Ngayon pa lang, sabihin natin, we will not continue with that. And we reject the additional 5. Yan dapat ang sabihin natin. And by the way, all of your warships that are in our territory that are bearing nuclear arms are not welcome in the Philippines. We do not have the capability to drive you out. But we want to tell the whole world that the Philippines rejects the military presence of the United States in its territories. That is what is needed right now from a Filipino leader. And that is not what we are getting so far. Okay, Sir Butch. At Sir Butch, may tanong si Carlo Iway. Carlo? Ang tanong ko lang dito is bakit pinayakan ito
itong EDCA na to at ano nakita natin mula sa mga agreements na to? Yung po muna ang dalawang tanong ko. Sir Butch, ang tinatanong tayo tinatanong ni Carlo kung anong nahita at bakit pinayag. Pinayag. Oh, yeah. Grabe, no? Carlo, ano mo, ganyan din ang tanong ko no? Ang sagot ko na lang dyan, napakatanga natin no? Ang katangahan din dyan, sabi natin ng mga leader, no? Pero sa akin, isama na rin natin ng mga mamamayang Pilipino. Dahil hindi lang naman ng presidente ang tatanga-tanga dito no? Ang mga mamamayang Pilipino, ganyan na rin dahil pumapayag din sila no? At hindi sila gagalaw, hindi sila maninindigan. Yung mga gustong-gusto natin i-rally, yung mga corrupt na opisyal dito, corrupt na politician, senador, yan gustong-gusto natin i-rally. Yung corrupt na senador na dyan, hindi napapatayin ng 100 milyong Pilipinos. Pero yung presidente, napapayag na gawing tayong base militar laban sa China, sa kanyang pagpapayag, nakahanda siyang patayin ang 100 milyon na Pilipino. Bagamat ganyan ang nangyayari, mas gugustuhin pa natin mag-rally sa kalye laban dito sa mga corrupt na kabinete o corrupt na senador, imbes na labanan natin itong mga programang nakahandang patayin ang mga mamamayang Pilipino. We would rather go against these issues, these simple issues of corruption. We would rather go to the streets demonstrating against them than fighting for the life of 100 million Filipinos and the survival of and the integrity of our republic. Tingnan nyo, sa palagay nyo ba dito sa EDCA, lalabas ang taong bayan? Sa palagay nyo ba lalabas ang 1 milyon? Para sabihin sa ating Pangulo, wag nang papayagan yan? Alam nyo alam nyo ang sasagot ng mga ibang tao? Yung mga magigiting na patriotiko kuno. Alam mo sabihin nila, kaya nating magkuha ng tao pero wala tayong pera Pera ang gusto nila para ipagtanggol ang bansa natin. Kailangan bibigyan mo daw yung mga tao ng tigda 200, 300 para ipagtanggol ang kanilang pamilya, anak, apo, at ang buong bansa. Kailangan bibigyan mong tigda 200. Di ba nakakalungkot yan? Hindi tayo gising. Nawala na talaga ang ating kakayanan.
manindigan sa katotohanan laban sa ganitong klaseng katiwalian. Ang gustong-gusto natin, yung mga issue na lumalabas sa dyaryo na binabatikos nila Senator Rapi Tulfo at iba pa. Hindi ko mamaliitin yon dahil yun ang naiintindihan ng ating magiting na senador. Pero may mas mahigit pang malaking issue na habang nag-aano tayo, nag-iiskrimahan dito, yung overriding issue is the loss of our country. Correct. Correct. Yun ang dapat natin may ilagay sa kaisipan ng taong bayan. Tama ka dyan, Sir Butch, no? Kasi hindi ko talaga malubos maisip. Para bang biruin mo doon sa EDCA, yung mga locations, let's say yung 5 location, biruin mo, wala, kumbaga free rental sila, lahat, walang ano. Para bang, kumbaga sa isang simpleng senaryo, nagpapasok ka ng ano bang tawag dito, hindi mo kapamilya, estranghero, sa sarili mong bahay. At yung ang binigay mo pa na lugar doon sa ay yung mismong kumbaga lugar pa kung saan ka natutulog, kung saan pa yung pinaka dapat sagradong lugar dahil yun ang protection mo dahil ang mga nandoon, mga bus. Kumbaga bases natin, Sir Butch, dapat walang iba dapat na nandoon kundi Pilipino lang. Pero tayo parang pinabayaan natin at hindi ko talaga malubos maisip kung bakit yung mga officials natin at ang mga dating mga nakaupo natin na liderato dyan ay pinabayaan yon. Para bang binuyang-yang natin at pinaubaya, that's the word pinaubaya natin ang ating bayan. At hindi ba, Sir Butch, pagkaganyan, yung lahat ng gumawa niyan, sumali dyan o nagpirma, hindi ba yan dapat treason ang kasi paghuhudas yan pag ano ba tawag dito, Sir Butch, yung paghuhudas sa sariling bansa. Di ba? Treason nga yan. No? Mga traidor sa bayan yan. Exactly, diba? That's the word, traidor sa bayan. Ewan ko siguro kung may mga ganyan sa ibang bansa, siguro sa bansang China, ganyan. Firing squad na yung mga yan. No? Pero dito, naging kalakaran. No? Binabastos nila yung saligang batas dahil lalabagin nila, depende lang sa kung kung saan pagkikitaan at anong konbinyente. At lalo na kung takot ka, no? Alam mo, pag naging presidente ka ng isang bansa, dapat alam mo na nakataya ang buhay mo. No? Itataya mo ang buhay mo para sa lahat ng mga mamamayan. Question lang, Sir Butch. Kasi ang EDCA, di ba, initial 10 years term yan. So kung maninindigan yung ating pamahalaan, ang liderato, na tanggalin na namin kayo, terminate na natin. Di ba 1 year na written notice pa na sinasabi. Yeah. Kumbaga, parang sino ba, presidente lang ba ang magbibigay ng notice o ang mga mambabatas natin na ayaw na namin dyan? Alam mo, yung EDCA was an executive agreement. Okay. Ibig sabihin, hindi nila sinali dyan ang mga mambabatas. Executive agreement lang. Therefore,
it should be the executive that can abrogate it. President. That you don't have to go to it. All of that EDCA had so many infirmities. Among them, of course, is the fact that it had the nature of a treaty, but they did not go to the Senate for ratification, number one. And it did not go to the people for Ratification. referendum. Referendum pa tawag. Normally, yung mga ganyan, dumadaan pa sa referendum, tapos ratification of the Senate. No? Walang nangyaring ganyan. Basta Wala. nakipagpirmahan lang ito. Yung, hindi man si Noynoy, yung tauhan lang ni Noynoy. Oo nga, tinignan ko po yung pirma, hindi po pirma ng presidente, sir. Hindi. Tapos, yan pa, sinabi nila, ayon yan sa ating saligang batas. Kanya lahat, it had so many infirmities, no? Yung kakulangan sa pagkaligal. No? At dapat, yan ang ating gawin. No? And alam mo, siguro, sabi ko, pag nakaupo ka as presidente nitong bansang ito, all of a sudden, bigla kang matatakot sa kalakihan ng mga issues tsaka ng mga kalaban ng bansa. No? Hindi ko alam, ha? Kanya biglang siguro na lumalabas ang pagkaduwag, no? Ng tao. No? Dahil dyan, no? Hindi ko lang alam. Pero this is the true test of a leader. No? Correct. Leader ka ba? No? Presidente ka nga, pero hindi ka leader. No? Magkaiba yun. Iba yun eh. No? Correct. Anyway, sir, bigyan ko lang ng pagkakataon si Johnny Ventosa para magtanong po sa inyo. Johnny, magandang gabi po. Can go ahead. Good evening. Butch, I'm so glad to see you around. Yes, hi. How are you? You know what strikes me, and I'm going to be very personal about this. Single out the president, but he is actually forgetting we the people. I mean, he is just working for himself and for his cronies in the government. Should we have a war, there will be the first ones to leave the country and abandon us. And that, to me, that's the whole issue. And I cannot say, actually, he allowed this unconditioned, unconstitutionally, illegally. Yes, Butch. Yes, I agree with you. Very illegal. And you're right, the people are just not, I don't know, I think it's because they don't understand and they don't know what's going on. I still have hope that they have some gumption to do something about it, but I doubt it. But I think literally abandoning us. Because if there's going to be a war between China and the US, we're sunk. I mean, we the people are going to suffer. Yeah. Not only because of the bombs or whatever, we're going to go hungry again, like the Japanese period. Yes, well, we're already going hungry, and things are getting worse now. So, a war between the U.S. and China will make things worse for us here, because it may completely make our country disappear. You know, we will not be able to function as a country when there's devastation all over. You know, that will be the sad ending of a
a republic, which is how old are we as a republic? You know, we got our independence in 1946. Prior to that, in 1896, 1898, we supposedly declared ourselves as independent. But after that, that will be the end of the Filipino nation. No? We will be scattered among the different 7,000 islands, which are going to be headed by warlords, you know, living with a level of quality of life that is below the human standards. That's how I see it. That's how it's going to be. You know, we will no longer be a nation state. Like I said earlier, the fault lies not just in our leaders, but in our people who have allowed this, who have allowed our leaders to fool us, you know, and continue to fool us. You and myself, I think, Ethos, Cathy, and many other people there, that's how I see it, doing our best to inform the people of what needs to be done to save the nation. If somebody now has the leadership, the youth, the strength of character, the intellectual capacity, and the moral courage to stand up, I will lead, you know, under these present circumstances. Then a lot of people will follow. But we seem to have lost that capacity for leadership. You said that many people do not understand what is going on. That's true. Because we as a people have been dumbed down. This all started, the dumbing down started 50 years ago, when the change in our government was made, such as, well, our whole educational system has been relegated to produce OFWs rather than scientists, to produce OFWs rather than leaders. And when we were relegated to that kind of mentality, the dream of the Filipino youth, as soon as he goes to school and finishes, the dream of the Filipino youth was to become a domestic helper outside the country. I say this in a general term, that this is how we destroyed our people. You know, Butch, I agree with Cathy when she says that it's almost as if our country is totally controlled by the US. I mean, not only one camp, but 5 camps. And then if I understood the ethos correctly, they're allowed to have the ships here and all that, but no Filipino can board them. Why?
Is that where they keep their nuclear weapons? Yeah. Yes. Nobody can board a U.S. submarine and inspect whether they have nuclear missiles there or not. And yet this is against our constitution. Yeah. But why is it? Why? Because our leaders are spineless, duwag, will not assert sovereignty. Our military people, the so-called generals and those that are fighting for our integrity, they're all cowards. They're not going to stand up for our sovereignty. Wala na. Nobody's going to give his life for the people. Politicians, I don't think are cowards. I think that they're enjoying whatever bribery they get from the US. I mean, they're enjoying some kind of financial reward out of all of this. Of course. But to them, it pays to be a coward. And that's the way exactly the Americans want them. Somebody that can be bought. Because somebody that can be bought is not morally courageous. Yeah. And it's the character that we have bred ourselves into. So the only way is really, we should have a revolution if we are still capable of one. But if you're not capable of one anymore, that means matagal ng failed nation ng Filipinos. A failed nation is a nation which cannot function as one. We are superficially, we seem like one country and so on. We have elections, but the whole gamut of people from top to bottom are condemned to ignorance and cowardice. I don't know how we will rekindle the same spirit that our national heroes had in fighting and defending our country. I don't know whether we'll ever have a Serizal or a Andres Bonifacio or any of these fighting national heroes who were so our whole system seems not to be able to produce such leaders. It's so disappointing that President Marcos has chosen to play this game, thinking that he can lie to the Americans and lie to the Chinese and lie to the Filipino people and get away with it. Sooner or later, he will be taken to task. The Americans will put pressure on him. China will say, you are not a man of your words. And the Filipino people will say, we made a mistake. Sooner or later, this will happen. Whatever, whenever that will be, we hope we still have the last embers of zeal,
the last embers, pinaka-buhay pang uling na may baga na mabubuhay pa ang apoy ng katapangan at kagitingan. Yeah, Cathy. Okay, Sir Butch, it's already 8:10 na po ng gabi at syempre kayo po ay nanonood pa rin dito sa ating Katipunan channel. Ang ating pong palatuntunan, ang ating Katipunan na napapakinggan niyo pa rin po sa Radyo 558 sa RMN DZXL. At kayo po ay nakikinig pa rin sa Katipunan channel. Huwag niyo po kalilimutan yan tuwing araw po ng linggo, alas 7 hanggang alas 9 po ng gabi. Of course, katulad po nung sinasabi ko po sa inyo, mag-comment lang po kayo sa ating pong mga social media accounts. Please like, share, and subscribe ang ating pong YouTube account. Yan. At syempre, nasa ikalawang bahagi na po tayo ng ating palatuntunan. At asa na si si Sir Itos, baka merong karagdagan na mga ano bang tawag dito? Comment o kung ano man. Pero Sir Butch, alam mo, ang hirap pagka ganito na para bang saan pa tatakbo ang Pilipino kapag may ganito kang uri ng liderato. May ganito kang uri ng mga namumuno sa pamahalaan. Kasi kung ang mangyayari sa atin ay ganyan na nga, tapos parang mawawalan na tayo ng pag-asa, Sir Butch, na ang makakaahon pa ang ating bansa. Ang laki-laki na nga ng problema ng bansa about agriculture. Tapos ito pa yung sovereignty ng ating bansa, yung kasarinlan, parang unti-unti na rin, nawawala na rin siya. Saan pa pupulutin ang ating mga susunod na henerasyon? Ano mangyayari sa kanila pagka patuloy na ganito ang mangyayari? And sana lang, Sir Butch, kasi kung ito ay isang executive order lang naman, etong EDCA na to, at hindi pa ang Pangulo ang nagpirma, kasi nakita ko kanina yung sa EDCA, hindi ko kilala kung sino yung pumirma doon, Sir Butch, wala pa nga nakalagay na pangalan. Pero ang sinasabi ko lang, Sir Butch, hindi ba pwedeng ito ay puwersahin natin ang presidente sa pamamagitan ng mga sabihin na nating mga abogado, organisasyon ng mga abogado o kung sino pa na pwede tayo na siguro signature campaign o whatever. Kasi hindi naman tayo pwedeng tumunganga lang na ganito yung mangyayari, Sir Butch. Alam mo yun? Oo nga diba? Dapat nga, kung lang pwedeng manawagan tayo sa buong bansa ngayon, puntahan natin lahat sa Malacanang at dumugin doon ng ating presidente para huwag niyang pipirmahin ng EDCA yan. Pwede. At sana magnawagan na nga tayo at maghanap tayo ng ibang mga kaalyado. Yes, para yan ang gawin natin. Ang nakakainis nga itong mga komunista, itong mga sosyalista. Kala mo kung sino-sino yung mga hindi ayaw na maging tuta, pero napakatahimik nila tungkol dito. Paano pinagkikitaan nila pala yung mga sitwasyon na ganito? Bayaran pala sila ng oligarko, bayaran ng CIA. Kaya wala kang maririnig na makabayan na umalaban dito sa sitwasyon na ito. Wala. Mayayaman na yan nandyan sa Kongreso. Nakikipag-deal na dahil sa mga party list nila.
Pero pagdating dito sa gut issues tungkol sa ating bansa, ito na talagang pinag-uusapan natin. Sino ba talagang makabayan? Wala kang makikita ng mga komunista dyan. Yan, nakakalungkot. Ngayon, di bali na yun. Tanggalin mo na lahat yung komunista. Walang silbi sa bayan yan. Pero itong mga natutulog, itong mga takot, itong mga walang ginawa sa buhay nila kundi mag-TikTok. No? Gisingin natin sila, kundi wala silang kinabukasan. Ano-ano ba ang kanilang hinahangad? Kung pa-TikTok na lang sila. Ano? Walang mangyayari. Itong mga vloggers, puro chismis. Ba't hindi nila gamitin itong malalaking issues na ito? Para makatulong sila sa pagsasalba ng bansa natin. Wala eh. Itong mga vloggers, they feed on fake news and they feed on destroying personalities. Puro entertainment kasi, sir, eh. Food review, entertainment, artista, ganyan lang. But they, pagdating sa mga ganitong issues, parang wala silang gana na pag-usapan ito, talakayin, walang gana o hindi alam, hindi nag-i-interest, hindi nila alam ang bigat. Hindi nila masyadong masakyan, hindi nila kinakailangan sa atin, pukpukin natin ang pukpukin, isingin natin. No? Ito lang mga issues tungkol sa napakamahal na kuryente. No? Unti-unti lumalabas na sa consciousness ng tao na may malaking dyan. Pag sinabi mo naman, kailangan buwagin natin yung hawak ng oligarko sa bansa. Atras na naman sila. No? Sabi ko, bakit ba kayo natatakot? Bakit ba yung kinakatakutan ng mga oligarko? Papatayin ba kayo niyan? Ang pumapatay yung mga drug lords. Bakit? Pumapatay ba sila kung lalabanan mo yung pagtaas ng kuryente? Siguro, pag nakita nila na talagang gumagalaw na yung buong bansa laban sa kanila, siguro, may kakayanan ba sila? Oo. Pero yan ang tunay na kalaban natin dito. Itong pagkakuntsaba ng mga oligarko at saka mga political mga politiko leaders natin. Anyway, Sir Butch, no, nagtataas uli ng kamay si Johnny Ventosa. Yeah, I have only one question. Two, actually. One. It's not hardly enough to be able to sustain or bring up the economy to some high level. The gold that Marcos supposedly had are kept in the foreign banks, and they have not been surrendered to the Philippines, and not even to the Marcoses. I doubt whether this gold will be surrendered to us, to the country. The bankers that are holding on to that are not gilded with holiness. They are thieves. And if they can get hold of something, even if it is known that it is not theirs, they'll hold on to it. They will not release it. They will not allow a lien on it.
because it gives financial power to whoever has it. And so we're not going to get anywhere close to that. I doubt whether Bongbong is going to be able to negotiate to get it, knowing the quality of his personality. And if he's going to be asking for control of that wealth using less than assertive means, palemya-lemya siya, hindi siya papansinin. Ngayon, kung maninindigan siya, depende siguro kung sino kakampi niya. Pero hindi natin makukuha yun. I doubt. Yeah. Okay, Sir Butch. Nawala si Carlo Iwan. Parang kanina nakita ko nagtataas siya ng kamay. Anyway, si Carlo, Sir. Carlo Iway. And anyway, Sir, nakita ko lang, Sir, kasi na etong EDCA, ang bukod dun sa tawag dito, dinadahilan nila ay yung mga pagtulong, yan yung mga excuses nila, kahit daw din sa agriculture. Eh, hindi ko naman makita, Sir, yung tungkol sa agriculture, kung anong impact ng EDCA dyan sa agriculture na yan. Kaya, ang dami nilang mga binibigay na rason, pero sa totoo lang, tayo yung pinambabala sa kanyon. Alam mo yun, Sir Butch. At sabi nga, may nakita akong text message sa akin ng isang nanonood ngayon sa ating mga social media accounts. Granting na kumbaga magkaroon ng tawag dito, nuclear war. Wala naman daw matitirang tao, sabi niya gano'n. Walang matitirang tao, maghuhukay ka ng lungga mo sa ilalim ng lupa. Alam mo, yes, sir. Kanina nagkakwento-kwentuhan lang naman kami. And sabi ko kay Itos, sa palagay ko, ang darating na panahon, magkakagera at magkakagera. Pero ang una nilang gagarahin, ang North Korea. Kasi yung North Korea, may kita mo, pumupustura, palaging nagte-testing ng kanilang mga armas. Pumupustura laban sa Amerika. Dahil itong Amerika naman, inuudyukan. Ngayon, siyempre, pagdating sa laban sa nuclear, walang laban ng ang North Korea sa Amerika. Pero pag naghanap ng paraan ng Amerika, unahan ng North Korea at ipakita nila sa buong mundo na kayang pumatay ng 1-2 milyon ng tao sa pagbobomba sa North Korea. Yan ang tinatawag na shock and awe. Shock and awe, S-H-O-C-K and awe, A-W-E. Ano itong? Ito ay salitang ginagamit dito sa malawakang pananakot, malawakang panggugulat, shock and awe.
Kaya nung tandaan niyo yung September 11, 2001 ba yun? Yun sa World Trade Center. Yes. 9/11. Pinakita sa buong mundo na pag-crash nitong mga eroplano sa World Trade Center at ngayon. Ano epekto nun? Ang epekto nun, shock and awe. At nung hiningi ni Bush nang girahin ang Afghanistan at Iraq, agad-agad binigay ng tao sa Amerika at agad-agad ang buong mundo sumang-ayon. Grabe. Yan ang tinatawag na shock and awe. Now, something of even greater magnitude can happen. And I'm sure they're already calculating how many people will die if there was a preemptive strike done against North Korea. But for all the world to see that millions of people will die, there will be so much shock and awe on all populations that when the call is made for world peace, everybody will say yes. But that call for world peace has a colatilla. If you want world peace, you must agree to one world government. So, ano sa palagay mo ang epekto niyan sa mundo? Di siyempre, sa takot ng mga taong magkaroon ng bombahan at patayan na malawak at maubos ang sangkatauhan, ang laking tsansa na sasang-ayon ang mga ibang mga bansa dyan sa one world government na yan. At yan, dyan mag-uumpisa ang panandaliang kapayapaan. Tapos, after that, magkakaroon ng greater war na ubusan na talaga yung Armageddon tinatawag. Palagay ko lang ganyan ng senaryo na pwedeng mangyari. Kasi ngayon, kung sasabihin mo sa tao, mag one world government, ay naku, ayaw nila yan. Ayaw nila yan. Hindi nila maibebenta yan. The Great Reset, no? Ayaw namin yan. Pero takutin mo sila. Magpaputok ka ng 2 nuclear bomb dyan sa North Korea. Pumatay ka ng 1 milyon na tao na makikita ng buong mundo. Mag-iibang timpla niyan. Ganyan ang gagawin ng demonyo. Palagay ko lang. Okay, Sir Butch, it's already 8:30 na po ng gabi at syempre kayo po ay nanonood pa rin dito sa ating palatuntunan ng ating Katipunan. Of course, nandito po ang ating tunay na bida ng palatuntunan ito, si Professor Butch Valdes. Kasama pa rin si Itos Valdes at ang ibang mga kasama natin mula sa Zoom, si Jadi Ventosa, and of course, nandyan din si Carlo Iway at si Police Senior Master Sergeant Villanueva. Yan. At syempre kayo po ay sabayang napapanood o napapakinggan sa pamamagitan po ng radyo RMN DZXL 558 kHz AM band. So malayo po ang nararating natin, hindi lang dito sa Luzon, Visayas at Mindanao,
kundi sa iba't ibang panig po ng mundo. Kaya please like, share, and subscribe ang ating pong Katipunan channel, ang ating mga Facebook page, at syempre ang ating pong YouTube account. At mag-iwan lamang po kayo ng comment, no? Sa ating pong talakayang ginagawa po ngayon. At sa huling 30 minuto, yan, nabawasan na. 29 minuto na lamang ang nalalabi, para sa huling bahagi ng ating palatuntunan at ilang na lang ay magtatabing na po tayo. But of course, babasahin po natin later on, sa later part po, mga 15 minutes before 9 o'clock, ay babasahin po natin yung ating mga comments mula sa ating mga social media pages. Sir Butch, last Saturday, naalala ko nga pala, ay nagkataon na sayang at hindi nakalahok si Mike Billington. But of course, naging maganda yung talakayan dito sa Pandesal Forum. It's all about EDCA at maraming tinalakay nga doon at may mga presentations na pati si Brigadier General Victor Corpus ay nandun din, no, Sir Butch? At nandun din si Ado Paglinawan and of course etong si Maalindog Uy, no? At sino pa ba? Si Herman Laurel ang kasama ninyo doon. At pwede po bang mabanggit niyo po sa amin ito pong naiisip po ninyong dapat na gawin ng ating mga kababayan na sa ganitong sitwasyon po talaga ay di na namin alam kung anong hakbang ang dapat gawin. Although meron po tayong mga katulad po ninyo na mga analyst na kumbaga na ipapaliwanag sa aming lahat ito. Pero ano po ba ang pwede nyong sa amin, encouragement para talagang ito lumahok kami sa inyo, sa grupo po ng mga nagtutulak na tanggalin na yung EDCA na yan, tanggalin na yung pakikilahok sa kung ano-anong agreement na nakakasama po sa ating bansa. Sir Butch. Marami kaming natalakay nung Sabado no? Pero ang importante diyan yung pinapag-usapan kung ano ba ang patakaran pang foreign policy. Ano ba yung foreign policy sa Tagalog? Patakaran panglabas, no? At ang aking mungkahi, sabi ko, hindi sapat na sabihin ni Bongbong Marcos ng bansa ay a friend to all and enemy of none. Madalas na natin minumungkahi yan sa KDP. No? Palagay ko doon nila napulot yan dahil ilang taon na natin sinasabi yan yan ng ating foreign policy. Pero bagamat yan ang unang statement, it is not a policy. It is just the start of what you want to say as a policy. A policy should not be inactive. Especially nowadays, it should be proactive. Pag magsasabi kang a friend to all and enemy of none, period, walang sinabi yan. Dapat meron kang proposal kung paano makakamtan ang kapayapaan
sa ating rehiyon, no? Para hindi magkakaroon ng gera. Dapat meron nang gagaling sa sa iyong kaisipan na gagawa ng solusyon para wag magkaroon ng gera. Hindi sapat na sasabihin, basta wala kaming kalaban, period. Anong klaseng policy yan, di ba? Maski sinong emot kayang sabihin niya. Pero what is the proposal that you should have in terms of being proactive? So you must look at the situation and figure out, first of all, why have we not been effective over this past decade in positioning ourselves correctly with regard to this ongoing conflict between China and the US. Because we have not had any proposal. We have not taken any position. We keep on talking to China and tell China we love you. Then we go to America and tell him we love you. Period. No. We are a country of 100 million people. And we are a member nation of the ASEAN, the Association of Southeast Asian Nations. Together, we comprise pretty close to 500 million people. So, considered as a unit of 500 million people, medyo malakas yan. May sinasabi yan. Now, if you 10 ASEAN nations will take one position and go together to China and tell China, we would like you to agree to this. Hindi pwedeng hindi ka papakinggan. At ang ating sasabihin has nothing to do with what do you call this, the economic zone na dispute. Hindi yung sasabihin kaming ASEAN sumasang-ayon sa Pilipinas dito sa territorial etong economic exclusive zone. Hindi ganyan. Pero anong papag-usapan? Sa akin, ano lang to conceptual pa lang to at although I've been writing about this already. Ang Amerika nandyan para siyang lumalayag dyan sa China Sea, tsaka nakabantay siya dun sa Malacca Straits. Wala silang ibang sinasabi na andito kami para garantiya sa freedom of navigation. To guarantee freedom of navigation of the ships that fly from the Indian Ocean through the Malacca Straits, through the China Sea, and onward there towards Europe, towards Russia. Yun ang sinasabi nila. And that freedom of navigation, sabi ng Amerika, should not be limited to commercial ships. It should include all kinds of ships and for all countries. Ibig nila sabihin, pati na rin yung mga military ships
pwedeng lumayag dyan. At ang takot nila, kanya nila sinasabing freedom of navigation, ang takot nila, baka babarahin ng China yung Malacca Straits, kung saan napakakitid na dinadaanan ng mga bapor, at pag blinak yan, matitigil ang 90% of world's commerce. Yun ang sabi nila. Kung yan ang talagang issue, ang naiisip ko lang, sana ang ating bansa, ang ating liderato, kausapin itong ASEAN nations at sasabihin natin as 10-nation group, Mr. America, we will guarantee freedom of navigation. Pero hindi pa sapat yan kasi ang kalaban ng Amerika ang China. So dapat bago ka pumunta sa Amerika, kausapin nila ang China. President Xi, we in the ASEAN nations would like you to join us in guaranteeing freedom of navigation to the United States and to the rest of the world with regard to the use of the Malacca Straits and the China Sea. Palagay nyo, papakinggan ba yun ng China? Ako palagay ko, papakinggan. Kung ang objective is to avoid war, if that is the objective, to avoid war, palagay ko, papakinggan ng China. Ngayon, pag ginaranti ng China, kasama na ang 10 bansa ng ASEAN at gagaranti nila sa Amerika, sa British, sa at iba pang mga bansa na pwedeng lumayag sa China Sea nang gagaling dito sa Indian Ocean, dadaan sa Malacca Straits na walang threat of blockage, naka-guarantee yan. Malaking yan sa United Nations at lahat-lahat. Parang international treaty. Pag nagawa natin yan, di wala nang angal ang Amerika. Dahil meron na siyang freedom of navigation. Yun lang ang sinisigaw nila. Ngayon, kung bukas na yan at meron na tayong freedom of navigation, ang pangalawang agad-agad gagawin ng China, andyan yung mapa sa likod ni Cathy, agad-agad na gagawin ng China ay kausapin na ang Thailand. Kung pwede mong galawin yung map sana papuntang Thailand sa pataas. Yung Thailand, meron silang pinakamanipis na lugar dito sa Thailand na matagal na nilang gustong gumawa ng kanal. Tawag nila dyan, Kra Canal. Pag nabutas mo yon, i-connect mo ngayon yung China Sea sa Indian Ocean. At pag
pag nabuksan yung crack canal, no, magkakaroon na ngayon ng dalawang daluyan ng mga vapor papuntang China Sea. Ang isa, itong nakasulat dito, Straits of Malacca. Ito yung manipis na daadaanan nito. Nakikita nyo dyan, ang mga bansang apektado dyan, Indonesia, Singapore, Malaysia, puro ASEAN yan. Dito sa baba pa dadaan ang Philippines. Dito sa taas ng konti, sa taas ng Malaysia, hindi nakikita sa mapa, yung Thailand. Yung Thailand dyan, makikita nyo, kung tingnan nyo yung mapa ninyo sa bahay nyo, yung may manipis na lugar dyan na matagal na nilang gustong maggawa ng kanal, parang Suez Canal, parang Panama Canal. No? Santo. Yan. Okay. Ito yung schema. Itong yelong ito, yung yelong yan, ay ang pinakamanipis na tawag dito, na lugar sa Thailand. Na nakikita nyo yung drawing na yan na kulay gray, yun ang proposed canal na gagawin. This length is about 50 kilometers. And it is expected that with the technology of China, with the technology of China, they can make that canal 102 kilometers. They can make that canal in about 2 years and a half, using limited detonators, nuclear detonators. Mas mabilis ang paggawa. At ang China lang may kakayanan gumawa niya na mabilis. Pag nabuksan itong daluyan na ito, hindi lang, gusto sabihin, hindi lang yung Malacca Straits ang daluyan, madadagdag na to. So it becomes redundant na pinapag-awayan ang blocking. Kasi dalawa ng paraan papunta. Pag nagkaroon ng ganyan, hindi na issue na pwedeng gamitin ang freedom of navigation. At kung mangyayari yan, palagay ko, mababawasan yung threat at makikita ng lahat ng bansa yung lugar ng China Sea na andyan ng China, Philippines, Vietnam, Malaysia, Taiwan, ganyan. Yung lugar na yan, pwede nang i-develop ng mga stakeholder countries. Yung stakeholder countries at yung mga bansa niyan, pwede na din isama ang mga ibang bansa katulad ng Amerika, ng France, at kung gusto nilang mag-invest sa natural resources nitong mga lugar na ito. Di mas maganda dahil ang pinasukan, dahil lang dito sa dalawang acts na ito, guarantee of freedom of navigation and the construction of the crack canal, magkakaroon ng development, economic development dito sa area nito, no? Napapakinabangan hindi lang ng China, ng Pilipinas, ng Malaysia, ng Vietnam, kundi ng buong mundo.
Ngayon, ito ang sana mungkahi ng KDP when if we are going to be allowed to propose a foreign policy, no, with a solution. Kasi yung mga solusyon na sinasabi nila hindi solusyon. Labanan yun. No? Kasi may arbitration court, kasi this, kasi that. Walang nakikinabang. Kung ito, pakikinabangan ng buong mundo, magkakaroon tayong kapayapaan sa region. At pag nangyari yun, hindi nakakailanganin yung mga armadong pandirigma ng Amerika dito sa area natin. Yun ang at maganda siguro basahin na natin yung ilang mga text message bago po tayo tuluyang magpaalam, no? 8 minuto pa naman, Sir Butch. Marami pa tayong mababasa dito. Okay, let's start. Tech. Maraming salamat nga pala sa ating mga technicians, mula dyan sa kay Butch Video at syempre kay Chris Narvaez. Okay, first text. Virgilio Villanueva, good evening to everyone. At mula kay Connie Gomez Valdes, nakakalungkot, we have not yet evolved into a mindset of independence. There is still a culture of dependence and colonialism. That is why we need you to inform us about the truth. At sabi rin ni Wilhelmina Salzar, so sad, Prof. At mula kay Boyet Periabras, good evening po, Katipunan, napakamalas ng Pinas. Nagkaroon na naman ng president na weak leader. Walang pakialam sa mga nangyayari sa bayan. From Subic. Mula kay Cesar Soberano, good evening, Professor Butch, Itos, Cathy. The Philippines in critical juncture in food production, inflation, national security, power production, and worsening poverty. The U.S. empire in survival mode. At mula kay Arnel Macabitas, mas gugustuhin ko na lang si PBBM kesa dati. Mas decente ang approach, matalino, mapa-abroad and local. Mula kay Fortunato D.G. Reyes, good evening, Sir Butch. Speaking a good leader, sana tularan nila si Ron DeSantis, Governor ng Florida. Mabuhay ang Katipon, God bless po. Mula kay Lawrence Romeo Lyle, wala po ba abiso galing sa National Security Advisor? At sabi ni Jerry Chua, good PM, Butch, Itos, and Cathy. Ang problema sa mga kabansa, tanggap nilang ganito situation, maggera o hindi, tawid gutom lang kailangan. Ang mayaman na politiko, pang sarili lang, interes nila. Sabi naman ni Reynaldo Eduarte, that's the problem of this country. Mga nakaupo, puro corrupt officials. Sir Butch, I am with you all the way. Treason! At mula kay Observer 01, magandang gabi po, sir, at sa lahat ng nandito. Sir, dapat po gawing mandatory ang lifestyle check taon-taon sa mga public servants. Ang kumontra, huwag nang iboto para mawala ng kurakot. Sir, Japan nga po at Korea, ang lakas ng militar nila, kailangan pa rin nila ng base ng Amerika. Pinas pa kaya kapag nagkagera po ang US or China or Russia, kapag gumamit sila ng nuclear weapons, wala na ang Earth. Kahit hindi pa tayo patamaan ng nuclear, kahit saan ka magtago, wala na nga Earth sabi niya. Peace be with you po, sir, at sa lahat ng nandito. At mula kay Keiko, sabi niya, binoto at kinampanya ko si Junior dahil kay Apo Lakay. Pero parang nabudol kami ni Junior. Si Liza naman ang nasusunod, nakakalungkot. Naghihintay lang ako mag-rally para pa-resign si Junior. Sasama ako. At sabi naman ni Merlin Manny, ask ko, sir, bakit hindi nag-seek ng advice si PBBM kay President Advisor Juan Ponce Enrile? Sabi naman ni Benjamin Gutierrez, gandang gabi po, hanggat di tayo dumistansya sa Amerika, walang mangyayari sa bansang ito.
Mas maganda pa yung sinasabing kumustang bansa kaysa demokratikong bansa, evil naman ang patakaran. Sabi naman ni Dennis Estabal, tama po yung sinabi ni General Luna na yung Pilipino ay handang mamatay para sa pamilya pero hindi para sa bayan. I consider our country as a failed state dahil wala po tayong sense of nationhood o solidarity bilang isang bansa. Kanya-kanya tayong hila. Sabi naman ni Lawrence Robert Tapus Halpin, tuta ng kano si JPE. Hindi yan sumuporta ma-ratify ng Senate ang EDCA. And di din petition sa SC laban sa EDCA. Sabi naman ni Miss Andrew, good evening Sir Butch, Miss Cathy, and viewers. Okay? At 3 minutes pa, meron pa tayo 3 minutes. Anyway, mag-extra na lang o magpaalam na lang si Sir Itos, no, bago si Sir Butch. Sir Itos. Okay, ano ba to? Extra na ba to? Opo. Okay, sa ngalan po ng ating mga katipon dito sa ating katipunan at sa mga gagaling na staff ng DZXL Radio mo nationwide, kami po ay pansamantalang nagpapaalam at nagpapasalamat na sinamahan niyo kami ngayon ng Oro de Peligro ng ating bayan at buong mundo. Dito lang sa ating katipunan. Hanggang sa linggo pong muli mga katipon, 7 to 9 p.m. Magandang gabi po sa inyong lahat. Thank you everyone. Greetings daw mula kay Carlo EY, si Miss Katrina Kailar. Good evening po. Maraming salamat sa mga nagsipag dalon.